Inungkat muli ng controversial na religious leader ang hamon ng kapamilya comedian TV host na pahintuin daw ng pastor ang traffic sa EDSA at ang pagpapalabas sa ang probinsyano. Kaya naman ay muling nagsalita si Pastor Quiboloy tungkol kay Vice Ganda. Natatawang tinawag ni Vice ang mayabang ang pastor dahil sa pahayag nitong pinahinto niya ang malakas na lindol sa North Cotabato noong October 31, 2019. Matatanda ang papirong hinamon ni Vice sa It's Showtime ang statement ni Quiboloy na kaya niyang patigilin ang Kapamilya Network's long-time running teleserye at ang traffic sa EDSA noong November 5, 2019. Simula noong March 15, 2020 ay nawala ang traffic sa EDSA sa kadahilanan ng pagpapatupad ng quarantine sa buong Metro Manila. At nitong May 5 naman nawala naman ang probinsyano dahil ipinsara ng NTC ang ABS-CBN. Binalik ito ng self-proclaimed appointed son of God upang hiyain si Vice. Si Quiboloy ang milyonaryong founder at leader ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. At ang humamon na si Vice, ang isa sa pinakamalaking artista ng ABS-CBN, isang Viva talent at certified box office star. Ani nga ni Quiboloy, ang kayabangan nakikita ng Diyos yan. Sa kanyang programang Powerline sa Sunshine Media International Network noong May 19 ay pinaalala ni Quiboloy kay Vice ang hamon nito sa kanya noon. Pahayag ng pastor na malungkot si Vice dahil wala na ang kanilang programa. Sinabi niya na alalahanin niyang hinaman niya ang pastor noong panahong masaya sila ng mga co-host niya sa Showtime. Dinagdag nga ng pastor ang kasalukuyang pinagdaraanan ng home network ni Vice ay hustisya mula sa Diyos. Pagbibida rin nga ni Quiboloy sa sarili, ngayon napatunayan mo na mayroon akong Diyos na nagpadala sa akin. Sa opinion nyo, ito ba talaga ay kapangyarihan ni Pastor Quiboloy or karma ito ng ABS-CBN? O mga kachika, comment your thoughts below and don't forget to hit the like and subscribe button for daily chika.